araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gising na morning barkada, nagbabalik ang Ma'am Sheena. Nasa baol nga daw, sabi ng Dynamic Duo. Pero morning barkada, there are 2 days in a year that nothing can be done. Yesterday and tomorrow. So today is a reminder that we live, we love, and mostly do the things that make us happy. 88 days na lang! Pasko na! Morning barkada! Andito pa rin ang Dynamic Trio. Hatid sa inyo ay good vibes, Ma'am Shisheki ulit. At syempre, ang isa pong napaka-cute na very happy today. Naku, bakit may pag-uwala kayo? May nasamid ata. Hindi ba? Ganon. Sorry. Char lang. Good morning, Kai! Good morning, Kai. Good morning, good morning, good morning. Naimbag na bigat manan. Kada tayo amin sa mga Ilocano, sa mga taga-Cordillera, Tagalog, ano man ang inyong lengguwahe. Dala ng Dynamic Trio po ngayong umaga ay good vibes and full of happiness and information na madadala nyo sa buong araw. And dalhin nyo na rin hanggang sa matapos po ang linggong ito. Papangalawahan po yan ng nag-iisang minion in the house na cute pa rin kahit di kayo naniniwala. Ren de Guzman. Ayan, naniniwala. Ayan. Dapat lang, no? Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa, barumanan nga aldaw, iti sumangbay kanya tayo. Ilocano. Good morning at think positive lang ngayong umaga at makakasama nyo naman po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. Yes, kasama yung Dynamic Trio sa panunood nyo gamit ang television at kung ano lang yung antena ang gamit, pwede lang po ipihit lang ang antena sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kasi nga, umulan nung weekend, kaya baka kailangan lang nating i-reposition ang inyong antena. At kung smart digital TV naman, you can rescan your channel numbers at mahanap nyo kami either the GNN channel or Highland TV channel, depende po ang channel number sa inyong location. Pero bago ang lahat, doon po sa mga naka-television may kuryente na pero takot pa rin kasi basa pa rin sa labas kaya ayaw magpihit ng kanilang mga antena. Pwede nyo po kaming mapanood via our Facebook page. Meron din po kaming Facebook Live. RNG Luzon, Regional News Group, RNG Luzon ang kailangan nyo lamang pong i-search sa Facebook. And we have the same live stream po sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. You can also visit our Instagram, TikTok, and Twitter na still RNG Luzon. Syempre, yun at yun pa rin. And we have good read articles po sa aming website, which is rngluzonph.com. Diyan po nag-upload kami. And dyan din po yung aming mga past na mga balita, mga segments, at kung ano-ano. Kaya RNG Luzon, hatid sa inyo ay talaga namang kasiyahan, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At ngayon namang umagang ito, atin mo nang silipin ang ating latest weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update, mga kabalitaktakan, nakikita pa rin natin si Bagyong Karding, pero kagabi po or kaninang umaga ay naglandfall na po ito sa bansang Vietnam, dyan po sa Da Nang area, kung saan nagpatupad na po ng mahigpit na evacuation ang pamahalaan ng Vietnam para po sa mga apektado nitong bagyong si Karding na galing po dito sa Pilipinas. Pero dito po sa ating bansa, generally fair weather ang ating asahan, lalong-lalo na po here in Northern at Central Luzon. So magandang pagkakataon ito para sa ating mga kababayan
na maglinis-linis at magkumpuni kung anumang nasira noong kasagsagan po ng bagyong Carding. At ngayon nga po ay wala po tayong namomonitor sa ngayon na anumang bagyo na magla-landfall sa ating bansa. Pero may nakikita po tayong isang low pressure area na pumasok dito po sa ating Philippine Area of Responsibility. Although nandito siya sa northern part, nandito siya sa southern part ng Japan. Kung nakikita nyo yung sirkulasyon ng bagyo na yan, ito po ay low pressure area pa lamang po, hindi pa po ito namumuo. Ayun, nandun siya sa pinaka-northern na dulo. Yan po ay huling namataan 1,240 kilometers east of extreme northern Luzon at papunta po itong Japan. Pero sa ngayon medyo malakas po yung kanyang higop ng habagat, lalong-lalo na dito sa parte ng Palawan, Ayun. Marinduque, and then dito po sa parte ng Mindanao. Yan. So magiging maulan po ngayon dyan sa parte ng Visayas at iba't iba pa pong mga parte ng Visayas and Mindanao. So magdala po tayo ng payong mga kabalitaktakan upang maging ready po tayo if in case na uulan. Ang pinakamababang temperaturang naitala ngayon dito sa Baguio City ay 16.2 degrees Celsius at asahan natin ang pag-init nito ng 23 or 24 degrees Celsius. Oo, Mainit-init. mainit. Pero medyo malamig kaninang madaling araw. Yes. Sigurado ka? Oo, buti na lang at meron tayong mga kayakap katulad po ng mga produkto ng Aldrich Corporation like Pau Masahe and Pau Liniment in case po na nilalamig po ang inyong mga katawan. And sabi nga ni Sir Charles na makararamdam na naman po tayo ng ilang mga bagyo. May mga posible na namang 6. pumasok. 6 Yes. pa. Hinahabol Until to before, the end of 2022. Until the end of 2022. 2022. Sana Next po ay month. okay kayo dyan sa aking kapatid na si Andrea na nandyan po sa Cavite ngayon. Oy! And kay Tita Lizelle, and syempre kay Corsen sa family niya. And sa family ko, mag-ingat kayo. Wow! Yes. Ang aga ng greeting! Nag-greeting Pwedeng ka. Mag-extra na. Pero alam niyo ba mga ka-MB, speaking po of bagyo, ang atin pong Senate po ay nag-pass po sila ng 2 bills po na related po dito sa ating kahandaan and related pa rin po dito nga sa ating pag-iingat. Ayan nga po, si Senator Sherwin Gatchalian, final niya po ang Bill number 940 or the Evacuation Center Act. Ano nga ba ang ano Evacuation Center Act? Ang Evacuation Center Act po is an act which seeks to establish po evacuation centers in every city, municipality. Alam niyo yon sa lahat ng lugar para may hindi yung institutionalized na. yes, sa lahat po ng Standard lugar na din. dito sa buong Philippines in case nga na magkaroon na naman po tayo ng disasters, calamities or other emergencies such as fire, outbreaks Yes. of diseases para po hindi natin kailangang mag-transfer from one town town to to another another. dahil wala tayong evacuation center and for the safety po of everyone. And also po si Senator Christopher Go, si Bongo po, ay dati nang nag-file po ng similar bill which is the Mandatory Evacuation Center Act which tasked the Department of Public Works and Highways and local government units to build such shelters. So, nag-jive itong dalawang mga bill na kanilang ipinasa. Si Senator Gatchalian, nais niya evacuation center na maipatupad every municipality, every town, every city. Meron at meron. And si Bongo, pinupush niya ang DPWH and LGU na mag-build ng ganitong shelters. Tamang-tama lang. Oo, for the safety and welfare of our morning barkada. And kung talagang per town siya, yung Better. katulad yung sinabi mo na Safe hindi na dapat. sila kailangan Yes. pumunta pa sa Travel. ibang town, di ba? Meron dito sa nung Ompong, Ay, oo. yung mga nasalanta dyan sa Itogon, pumunta sila sa Wangal, Di doon ba? sila nagkwan. Exactly. Ang Oo, layo pa nag-evacuate, yun. ang layo. Oo nga. Oo. Kaya, Morning Barkada, aside from that, good news din tayo because the power plants is now back in operations dito sa Luzon at merong mangilan-ngilan pa rin sa Metro Manila na hindi pa nakakatanggap ng electricity. However, this is still in mobilization. Sabi nga ng NGCP, they are mobilizing their line crews and is currently conducting patrols to inspect and assess the impact of the typhoon to its operations and facilities. Simultaneous restoration activities are also being conducted on areas already accessible as per Department of Energy. And it's Yan. something na, alam nyo, electricity is something that is moving kasi sa atin. And kung walang electricity, marami pong na mga bagay-bagay at mga activities sa bahay na hindi natin nagagawa. Although, again, balik na po ang 4 power plants in Benguet na that experienced the outbreak during the
Cardi B? Carding. Carding na typhoon. Ayan, all is in operation except nga a few in Metro Manila. And Morning Barkada, tips lang po pag sa ganitong umuulan at pabalik na yung electricity or during typhoon, Morning Barkada, make sure muna that the power supply, patayin muna natin yung main na power Main, supply. oo. And then, i-unplug po natin lahat muna. And then, turn it back on and then plug it in. Kasi minsan, meron pa rin tayong instances where there are people that are being electrocuted. Kaya those are safety tips. And also, pag alam nating babagyo na, bumabagyo na, again, power supply, we turn it off po. Ay. Yan. Turn it off. Pero hindi turn off. Pero nakaka-turn off po ngayon sa mga mamimili. Naku, Dyan po sa Metro Manila, ang biglang pagtaas ng presyo ng gulay dyan po sa iba't ibang pamilihan sa Metro Manila dahil nga po pa rin sa epekto ng bagyong Carding. Dahil ilan po sa mga ito ay tumaas na, lalong-lalo na itong mga lowland vegetable. Sa Pasay Market, mga kabalitaktakan, tumaas po ng 20 to 40 pesos ang kada kilo ng ilang gulay, gaya ng bawang, sibuyas, kamatis, pechay Tagalog, pechay Baguio, lettuce, cabbage, talong, ampalaya, carrots, patatas, at kalamansi. So ayon sa mga nagtitinda daw, hindi maiwasang magtaas ng presyo dahil sa mas kaunti ang gulay na na-deliver sa kanilang mga palengke. So tumaas din ng 20 pesos hanggang 30 pesos ang presyo ng ilang gulay mula po sa Baguio City na ibinabagsak dito nga po sa Divisoria at dyan po sa Balintawak. So tipid-tipid muna tayo kung ganitong kamahal. Pero I think naman okay para sa ngayon yung iba't ibang major road thoroughfares na papuntang Metro Manila. Especially dito sa parte ng T-Plex, dyan sa NLEX. SCTEX. SCTEX. Pwede din. Kasi yan yung mga hindi dapat ma-interrupt Okay na yung baha, pero yun nga lang, kapag nasira yung mga ganyan, mga expressway, problemado yung mga kwan. Iikot-ikot yan, maghanap ng kwan. Dadaanan papuntang Metro Manila. Ayan. Nako, kaya dapat po yung mga ganitong panahon, and even kahit hindi po ganitong panahon, ay atin pa ring bigyang pansin ng ating mga magsasaka at atin silang i-respect because alam nyo, sabi nga, lagi kasi ako nanonood nitong show ng isa sa ating mga senator, and he always, when he asks someone, ano po bang trabaho nyo? Magsasaka lang po. Nagagalit itong senator. And sinasabi, bakit? wag nyong nilalang, kayo ang nagpapakain sa buong sambayanan. And sa mga ganitong pagkakataon, sila po ang kawawa kasi hindi sila makalaban Alam nyo yun, prices are Powerless sila. are getting high. However, Also production. maliit naman ang binibili from them. And also po, kapag nasira nga ang kanilang taniman, ayun, sila po ang kawawa. And we really have to worry. And ito naman, hindi ko alam kung dapat din ba tayong mag-worry kasi nga po, itong pagtaas po ng presyo or ng halaga nitong dolyar po as compared or kapag itong anong tawag dito? Kapag ginawang peso. Conversion. Kapag kino-convert siya sa peso, ay nakikita po na dire-diretso pa rin po ang pagtaas niya. Up until the end of this year. Yun po yung nagiging problema po natin, kasi hindi po natin alam kung ano nga ba ang mangyayari. Kasi ang sabi po dito, mga ka-MB, ang sabi po dito, market volatility, dollar rally seen to persist due to global risk. Fed tightening. So, ang problema nga, kung dire-diretso po ang mga problema po, hindi lang dito sa Philippines. Pero kasi epekto ito dun sa mga ibang bansa. Mga gulo. Epekto ito ng lahat ng nangyayari. COVID-19, gulo, kung ano-ano pa man. Exactly. Diretso daw po natataas po ang conversion ng dollars into peso, which is a bad thing po pag dito po sa Philippines, mga ka-MB. Pag mga OFW na nagpapadala, maganda. Or remittances. Maganda because, alam nyo, malaki ang conversion. However, if the business people here in Baguio, in the Philippines. Yes, even in Baguio, yung kunyari mga gasoline stations, inaangkat sa ibang bansa, yung mga bagay or mga produkto na inaangkat po sa ibang bansa, binabayaran po yan ng peso. Pag malaki ang conversion, malaki ang ilalabas ng ating mga businessman, ng ating mga, alam niyo yun, mga pinanggagalingan natin ng resources, which means we also have
to raise the prices of our goods in order for them na hindi malugi. Einstein effect talaga. Pag tumaas yung isa, tataas din yung iba. At saka, ano pa, yung ibang scheme Morning Barkada na napansin ko, syempre, alam nyo naman, nag-tutor ang Ma'am Shisheki. Sometimes, iniintay kasi ng mga foreign provider or employer natin na bumaba ang dollar exchange, ang peso currency before nila bayaran ang mga nasa BPO centers or yung mga kasi syempre Kasi mataas. Exactly. Yun. So Okay. yun yung nakikita nating scheme, dinedelay nila yung sahod para syempre makasave sila. And syempre wrong yun, 'di ba? Kung supposedly ang bayad shout out. Char. Ang sahod ay Sino? ganito. Wala mo. Ayan. Hi Taka, good morning, Char. And yun nga, yun yung ginagawa nilang scheme para talagang makasave sila. Pero again, it's a bad thing for us here in the Philippines. And aside from that kasi yung prices ng goods and services natin is indirectly being affected when it comes to yun nga dollar and peso exchange conversion. Ano ko lang ha, ang dollar po natin as of today Magkano? is 58.96. Naku, ang taas. Oo, papunta Magpi-59 na po tayo. na. Oo, kaya mga ka-MB, abangan po ninyo sa Luzon Headlines kung ano nga ba ang mga pwede nating investan, no? Kapag ganitong mataas po ang dolyar. And paano tayo makaka-save din? Paano natin ililigtas ang ating mga sarili sa mataas na conversion ng dollars? Yan. Speaking of investment, nag-i-invest ngayon ang ating pamahalang lungsod sa iba't ibang mga produktong Tatak Baguio. Kung saan ito nga po ay nag-iisip na sila ng pwedeng branding system para sa iba't ibang pasalubong na binibili natin here in Baguio City. Gaya ng mga walis, tambo, mga ube jam, kung ano-ano mang mga ganyan. Dahil nga din naman, binabalangkas ngayon ng council para po sa first reading itong ang saya proposed niya, ordinance na paggawa ng branding system para po mapataas ang kalidad at standard at marketability ng Baguio-made products. So, saya niyan. ito nga po ay isinulat or ginawa ni Councilor Leandro Biangot Jr. para po sa policy of the local government to create a branding system of accrediting Baguio-made products and their producers to raise the quality standards and excellence and marketability and such with the city and its people can be proud of. So, ito pong ordinance na to ay kailangan pong gumawa ng isang parang council or body na mag-evaluate, magre-receive at mag-accredit para sa mga applications na talagang magsasabing Tatak Baguio. Yes, hindi lang basta-basta. Yan, oo. So, isa na dito siguro. Yun lang yung problema ko. Paano yung sablan ng walis tambo? Di ba? Tatak sablan, pwede. Or Benguet pero siguro. Baguio City kasi yung nandun nakalagay. Kasi meron pang isang project ang DOT before, DOT Whole Philippines Morning Barkada, that they have published a one town, one product, or what we call OTOP. Yes. So we have here in around PFVR, di ba? We have. Dito sa Baguio meron. Meron. Kaso lang hindi kasi masyadong napapansin kasi most of our tourists go to the public market. Oo, Right? nandun. Andun kasi siya. Pero Medyo misaligned. misaligned. For me. Oo. Pero hindi ko lang alam sa mga nag-isip that na nagkwan doon. Siguro meron namang reason. Siguro may marketability kasi sa area na yon. Maybe because one is an exit point going to Quezon Road, but it's not fully utilized at saka may parking space. But in Bataan, naku, grabe yung OTOP nila doon. As in, it's along the highway. bonggang-bongga. And talagang lahat ng products ng Bataan andun talaga. From dried goods, from everything. So sana kaya pa natin siyang, tsaka maliit lang kasi yung OTOP natin dito. Doon kasi talagang sobrang laki. Yan. Tama. And kayang-kaya yan kasi sa Tuba nga kahapon. Oy, Sinelebrate po nila ang kanilang AVA Festival. Uy. Alam nyo ba, kahapon ko lang po nalaman na ang produkto po pala ng mga magsasaka sa Tuba ay gabi. Oo. And di ba? Fruit Parang crops talaga, parang hindi sabi nga ni mayor nila na parang kaya daw nila ipinupush yung ganitong mga festival para naman malaman ng mga tao na may produkto pala ang Tuba, Yes. hindi lang pala siya daanan. Hindi pala siya daanan papuntang Baguio, daanan paalis ng Baguio. And hindi lang Quezon Road, hindi lang yung lang, yan. And speaking of mga festival, mamaya po atin namang pag-uusapan ang Ibaloy Ibaloy Festival. Ibaloy Festival, naku, katutukan niyo po. Parang masaya yan. Pero Morning Barkada, masaya din ang ginawa nila dito sa provincial government of La Union. They hailed and added 10 more outstanding policemen in the roster of this policemen here in La Union nga na talagang nagbibigay serbisyo sa atin at sa
at sa probinsya ng La Union. Morning Barkada, there were 10 of them, and they received rather a 10,000 incentive a plaque. And syempre, aside from that, 'di ba, it's something na nakaka-boost ng confidence natin because this aim to recognize the dedication, selfless service, and commitment of the police officers for maintaining peace and order with exemplify the hashtag Probinsyanihan spirit in province of La Union. It was also created to serve as an inspiration for the men and women in the police force to continue to excel in their profession with honesty and integrity. So, most of the category, Morning Barkada, is under administrative management category, operational management category, and the rest. Ayan po yung 10 sa kanila. Congratulations po sa ating mga policemen dyan. Alright, sige. Oo, may makakasama ka ba mamaya? Ay, oo, mamaya Morning Barkada. It's really a way for us to make sure that education is for everyone. If education is everybody's right, then it should be given to us equally. Pag-uusapan din natin sa isang teacher natin kung ano nga ba yung stand niya when DepEd said that they don't have any fund allocation for special children. So, abangan niyo yan. Ayan, pero mamaya makakasama natin lahat yan. Pero ngayon naman, ating silipin kung namamasyal pa rin kayo dito sa Baguio City at problemado kayo kung anong inyong gagawing pasalubong sa mga kamag-anak na nag-aantay sa baba. Naku, panoorin niyo po itong Last Barkada series ng dati nating intern na si Thea. Kung anong mga tips na yan, alamin yan dito. It's been a fun ride, Baguio City. Pero syempre, like any other situations, our stay here has come to an end. Kaya kailanganin na rin namin umuwi at bumalik sa buhay namin before. Welcome to another episode of Barkada series dito sa Baguio City. And of course, hindi kompleto ang Baguio trip mo kung wala kang pasalubong na iuwi. Di ba? Tulad nga ng sinabi ko, syempre hindi magiging kompleto ang Baguio trip mo kapag wala kang iuwing pasalubong. Syempre nandyan yung mga bracelets, nandyan yung mga pagkain, yung mga jams, na syempre pag uwi mo, hanapin yan ng pamilya mo sa bahay, ganyan, o ng mga kaibigan mo. Anong dala mo galing sa Baguio? Yan ang tikit ng mga keychains. Siyempre, yung mga paintings. Ayan. Yung mga bags din. Ganun, mga sling bags, tote bags, ganyan. The string bags. Ayan, sige, bags. Ito hindi ko talaga alam ito, pero pang masahe pala siya. Actually, ang ganda niya sa likod. Ang dami mong pwedeng makita and ma-discover dito sa Baguio. At it's a must talaga. Charot! Naman iuwi ka. Pero syempre, hindi naman talaga siya must. Parang gusto ko lang din mag-uwi ng souvenir, ganon. Yan, ang daming foods, assorted foods, ganyan, cookies, ganyan. Siyempre, mga lengua, aba. Kakatingin at ikot-ikot ko. Ayan, ang dami ko nang nabili. Pero syempre, hindi ko naman pinagsisisihan kasi gusto ko rin naman. Ginusto ko to. Ito talaga yung pinaka-gusto ko dito sa Baguio, dream catcher. Yung talaga yung hanap ko. And of course, pit-pit ko parate ang
memories, ayan, fond memories that I've made, that we've made here in Baguio. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakita na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life! Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Another inspiring story na naman ang ibibida natin ngayong umaga morning barkada. We have this morning a young, passionate, and enthusiast teacher who started and owned the Little Start Explorer Play School. We have this morning teacher Jasmine Cadatal. Good morning, teacher. Morning po. Good morning, everyone. Ayan, napakaganda ng ngiti ni Teacher Jasmine. Sana all, di ba? Teacher Jasmine, we wanted to know how, when, and why did you started the Little Explorer Play School at the first place? Fast story lang. I'm a teacher at the university before. Tapos I stopped because I wanted to be a full-time mom. But having a play school is my dream since I was in high school. So when the time arrived na pwede na akong mag-work, na ready na akong i-let go yung pagiging full-time mommy ko, wala na akong ma-applyan because pandemic na. So parang lahat ng schools nag-cut short ng employees nila. So sabi ko, this is the moment na magandang i-open ko na yung dream ko, i-start ko na. I took the risk. I tried
I started to open a tutorial center, very, very, ako nun, hesitant because parang walang mag-e-enroll. Kaya nga. So, nung meron ng paisa-isa, wala pa akong space noon. Pinahiram pa lang ako ng isang kitchen lang noon. Isang portion sa isang kitchen na nagtututor ako until such time na parang binigyan ako ng isang malital space na pwede kong i-rent. Yan na yon, yung Little Explorers. Hanggang sa word of mouth, yung tinutor ko na isa, nagkwento sa isa, nagkwento until one time sabi ng parent, why don't you try opening naman a play school para for our kids? So, kaya po nagkaroon ng Little Explorers. Oh, diba? Very inspiring. Teacher Jasmine, iba kasi no, when you really had something that you've dreamt of when you're a little, and ito nga, nagbunga sa Little Explorer. Teacher Jasmine, is there a usual age or ano usual age ng mga ating kids? And are there age limitations when it comes to enrolling our children on this play school? In our play school, we don't limit age because it's a play school and a tutorial service. But usual age, we have from 1.5 and then ang pinaka-majority of ages is until 5. Pero today, meron po kaming until grade 9. So, 1.5 yung youngest, pero ang tutorial service natin is until grade 9. Ay, pwedeng-pwede pa pala. Kaya, Mom, she's dyan, make sure you check out the play school kasi tama naman, this grade level will still not matters as long as our children is learning and is happy. Teacher Jasmine, with this naman, how does the play school support the parents and the students itself? I am very much into parent school collaboration. So yan po ang very, very goal ko. Because I don't think na kaya ang bata ay madedevelop lang sa loob ng classroom. It's more of the time ng isang bata nasa loob ng house. So, gusto ko, or my goal is to involve the parents as much as possible in the development of the children for them to be hands-on. So, I create a program na matutulungan din dapat yung parents sana na masupport yung gusto ng mga bata to help them develop holistically. Like that, holistically and whole-rounded talaga yung mga students na nag-e-enroll dyan sa Little Explorer. Teacher Jasmine, do we also allow or do we also encourage parents that with children with special needs to be part of the Little Explorer? Yes. My ultimate goal was to create a SPED center. Pero when I was trying to pursue my education degree, na-realize ko na pwede rin pala sa iba, hindi lang ako magstay sa SPED center. Kaya po very malawak po talaga yung coverage ni Little Explorers from typical to high school to special children, there po. Teacher Jasmine, isa pa, last week kasi, DepEd had announced that they don't have any fund allocation for children with special needs. And ang sabi nga nila, they will just use whatever the funding for this year and i-extend nila para meron funding for next year. What is your stand in this? And do we have a plea to the government how we can address in such issues? Yes, very sad po ako. Sobrang sad, syempre, because my heart is for special children. Yes. And ang pinaka-malungkot doon is, they are called special children because they are special. They are. And if you come to look at it, very expensive po ang therapies natin sa bansa. Opo. And sabi ko nga lagi sa parents kung kaya ko lang mabuhay na hindi ako magpapabayad ng therapy, okay lang, kaya sana. Opo. Kaya po, yun sana yung goal natin yung mabigyan sila ng importance kasi kailangan nila tayo more than anyone. Exactly. Tayo ang kailangan nila to have a life na nabubuhay din tayo, na maging masaya din sila katulad natin, parang ganun ba. Yes. An equal education for everyone. Teacher Jasmine, lastly, please invite our morning barkada, our momshies out there for the services that Little Explorer offers, and that maybe there are time allotments and teachers also that they could be fun to work with.
Yes po, thank you for this opportunity. I would like to invite you po, if you have time, to visit our Facebook page, Little Explorer Play School and Tutorial Services. We are located at second floor MM Gara Building, Marcos Highway. So we cater to kids. We have a short-term program to kids for socialization, and we also have long-time programs, parang nursery ang idea niya. And then we also cater math and science tutorial services. Yan po sa Little Explorers. But most especially, we are very, very open po to kids with special needs. Yes. Teacher Jasmine, thank you so much for sharing your time with us this morning, and thank you. Please continue inspiring other peoples as well. So, Morning Barkada, teaching is the discovery of making sure that there is discovery in every way that we could. And alam nyo ba, Morning Barkada, aside from our teacher Jasmine, may ibibida tayo kasi ginawa niya rin ang paraan how a childhood dream of having his creative sorbetes come into a life. Panoorin natin to. Pula, dilaw, berde, puti o kahel. Hindi lang dyan nagtatapos ang makukulay ng mga sorbetes. Iba't ibang lasa rin ang patok na patok sa marami. Ang makukulay na sorbetes ay isa lamang sa pagkain, hindi lamang sa mga bata, kundi para sa lahat. Abot tengang ngiti sa labi ang dala sa madla at paniguradong sa tunog na ay nananatiling parte pa rin ng ating buhay. Kaya every time may mariga kong bell, labas ka agad. At sino pa nga ba ang nasa likod ng galak natin ng sorbetes kundi si Manong JP o kilala bilang si Mr. Sorbetero, na kung saan kinalakihan na ang paggawa ng makukulay at matamis na ice cream. Since kasi ito na rin yung hanap buhay din ni father ko noon, nag-umpisa rin siya na magtinda ng ice cream na ganito. Kaya kumbaga parang mana-mana na rin po. Hindi lang naman po ako yung tindero ng ice cream sa pamilya namin. Yung mga kapatid ko po is ice cream din po yung paninda. Ang kanilang pamilya ang pioneer sa tradisyonal na sorbetes dito sa Baguio. Kaya hindi may pagkakaila ang pamilyar na lasang hindi mapapantayan ng iba dahil binuo ito na may kasamang pagmamahal na lasap mo sa ice cream na kanilang hinahain. Kasabay ng kanyang pagpupursige upang ipagpatuloy ang kanilang family business, patuloy niyang sinisikap punan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya. Kaya naman patuloy pa rin niyang sinusuportahan ang kanyang anak. Sa mahigit 18 taon ay nagpursige at tiniis ang magbabad sa araw habang patuloy na nagbibigay ngiti sa lahat. Pero sa kabila ng kanyang ngiti ay ang lungkot na kanilang dinanas nang sila'y malugmok sa buhay buhat ng pandemya. Naghikao siyang makalikom ng pera, ngunit hindi naman ito naging rason para bitawan ang pagiging sorbetero. Bagkos mas pinalakas pa niya ang kanyang loob at sumubok ng ibang paraan para mapaunlad ang kanyang negosyo. Dahil sa makukulay na damit, pinasok niya ang catering events kung saan nagmistulang payaso si Manong JP yung lumatalo ng events dahil sa makukulay at personalized design na talaga nga namang ikinagawa ng lahat. Hindi may pagkakailang isa lamang siya sa mga taong bumuo sa ating pagkabata dahil para sa kanya, Masaya po ako na nasiserve ko yung mga bata, na nakikita ko silang masaya pagka kumakain ng ice cream ko. ganun na rin kay Ian na animoy bumalik sa nakaraan nang tikman niya ang kanyang go-to snack na strawberry flavor ng Mr. Sorbeteros. Kasi ito yung kumbaga masa doon. May mga ganito po sa mga probinsya po, mga may ikot po. Kaya nakakamiss din. Hindi maikukubling, nananatili pa rin sa ating puso ang sorbetes. Kasama niyan ang mga alaalang dati nang nagpasaya sa atin.
complete line of musical instruments. Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pow! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. May target na ako! Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ayan mga ka-MB, nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Alam naman natin na ang Cordillera ay napakarami at napakayaman po pagdating sa kultura. May mga iba't iba po tayong klase ng mga culture na ginagawa sa isang lugar, may mga kinasanayan. And kapag kasi usually sinabi natin Cordillera, ang naiisip lang ng mga kabalitaktakan natin na hindi talaga dito or wala po silang mga information or knowledge about Cordillerans ay nako, yan yung mga nakabahag lang, ito lang yung mga ginagawa. Pero I am really sure na sasabihin sa inyo na ang Cordillera ay may iba't iba pong mga pwedeng ipagmalaki. And isa po sa ating pinakahihintay pagdating po ng October, pagpasok ng buwan ng October, magkakaroon po tayo ng Ibaloy Festival dito po sa Baguio City. And para po mas marami pa po tayong information na makuha regarding that, kasama po natin ang ilan po sa ating mga Ibaloy dito sa Cordillera, si Ma'am Pam Carino and si Sir Edwin Bugnay Jr. Good morning po! Good morning. Ayun, baka may gusto po muna tayong batiin. Hello sa lahat ng taga Baguio and syempre sa mga Ibaloys ng Baguio and Benguet. Unang katanungan po, para po magka-idea po sila, saan po ba originated po ang mga Ibaloy? Ano po ba itong mga Ibaloys? Ang mga Ibaloys is from dito sa Baguio and some parts of Benguet. Kami ang we call na IP dito sa Baguio. So Baguio and Benguet po pala talaga ang Ibaloy. Yeah, malaki ang sakop niya. Pero yun nga sir, katulad ko na hindi naman ako talaga Cordilleran, talagang wala kaming idea. Ngayon sir, and ma'am, napapansin po ba natin na parang kumbaga hindi masyadong na-showcase itong mga Ibaloy nga natin as compared po doon, kasi pag sinabing Mountain Province, Kalinga, naririnig talaga, pero pag sinabing Ibaloy, nafe-feel niyo po ba na medyo nakakalimutan nila na talagang kulang po ba? Oo.
Number one, yung sabi nilang siya'y mango, mahihayin ng Ibaloy. At saka parang hindi kami masyadong, what do you call that, yung active sa mga, may mga issues na parang gusto naming magsalita o pero we just na lang na manahimik. Oo, sir. Pero yun nga, no, napakalaki naman pala ng population ng Ibaloys dito sa Baguio and Benguet po. With that po, bakit po tayo nagka-thought na let's have this Ibaloy Festival here in Baguio City? Matagal na bang ginagawa po ito, ma'am? Or... Actually, meron nang nangyaring Ibaloy Festival in the past. 2014, Pres? Oo, noong 2014. 2018 yan. Iba-iba yung mga naging activities din. Pero ngayon kasi, it's more on yung tracing of the roots naman yung gagawin this year. Kasi ang gusto is ma-trace yung roots ng bawat isa, bawat clan member ng mga Ibaloys. And then, para na rin sa mga younger generation. Para alam namin lahat kung saan kami nanggaling, ano yung mga roots ng bawat isa. And yun nga, kaya ang tawag doon is tunton. Yan yung isang, yung pinaka-activity rin ng Ibaloy Festival ngayon. Pero nagkakaroon po ba kayo ng talagang pagsasama-sama yung mga Ibaloy from Baguio and Benguet, or ngayon lang yung very mabubuo talaga kayo? Actually, may Ibaloy Day na nangyayari every Feb 23. So, nagkakaroon talaga ng get-together ang different Ibaloys from Baguio and Benguet to celebrate yung Ibaloy Day. Ma'am, aside po, and sir, aside po doon sa tunton na sabi po ninyo, no, ano ba yung mga magiging highlights nitong ating Ibaloy Festival? Yung nito, yung mga clans, may mga participating clans from the Baguio at saka Benguet. Halos nakuha na lahat, pero hindi naman, not everyone is nakipag-participate, pero halos lahat naman meron. Ito kasi 1 month silang magkakaroon ng parang booth doon sa lugar. And ikaw, kung may kang balita kang isa kang Ibaloy, may dugo kayong Ibaloy in the pwede mong pasyalan na puntahan at i-trace mo yung roots mo doon. Wow. Rin siya, it's a way of information din, informing the public. Kasi since open naman siya, pwedeng pumunta yung different people in the community para makita nila kung ano yung stories ng mga Ibaloy. Ma'am, in what ways po kaya namin, kaming mga hindi talaga taga-Cordillera, in what ways po namin mas makikilala yung culture and yung history po ninyo? Ano po yung mga madadatnan ba namin sa aming pagbisita? Actually, may mga booth doon. Tulad nga ng sabi ni Pres Edwin, may booth na isa-set up, may clan na naka-designate per booth. And then, nandun makikita ninyo yung different old photos or artifacts, and then stories about the different families ng Ibaloys. Ma'am, sige ma'am. Syempre, sa opening, may mga different different activities na mangyayari. So, makikita ninyo yung mga presentation din ng different Ibaloys. Ma'am, nakita ko yung inyong suot po, may mga makikita po ba kaming mga ganyan doon? Sigurado maraming kahit papaano, kahit nananahimik ang Ibaloy, at least proud naman na Ibaloy. Sir, nakita ko dito, Bangkilay Construction, Ibaloy Indigenous Plants. Nako, talagang napakarami talaga. So, para itong museum, kumbaga parang magiging museum of lahat ng mga kagamitan ng Ibaloy, mga ganun po. Ma'am? Pati ng na rin, ipapakita yung mga different traditions, cultures, yung mga kaugalian na ginagawa. Yun. Kasi we want to educate din yung mga kapwa namin, yung mga bata, yung next generation, and syempre the general public. Ma'am, open naman siya, and it will run from October 1 to October 29. Saan po ba ito magaganap, ma'am, para alam namin kung saan po pupunta, sir?
Sa Burnham Park, may tinatawag doon na Ibaloy Heritage Garden. Pinagitnaan ito ng Children's Park at saka Orchidarium. Ay, doon. Kasi sir, syempre pag mga tao, di ba, Burnham Park, buong Burnham Park, meron pala tayong Ibaloy Heritage Garden. Ito po ba, anong oras po tayo pwedeng pumunta? May mga pwede ba kaming bilhin doon? Ma-try naman na mga pagkain or ano po? May mga product ang bawat clan na sila ang gumawa, sila ang i-display din nila doon. Yung mga products nila, I think may mga nagluluto ng strawberry. Wow. May mga farming, farm products. Yung mga yun siguro. Like yung isang coffee, kasi nag-aaral din ako while we were preparing for this. Yung coffee in tuba is sa isang clan pala. Wow. Ganon. So sabi ko, yung joke ko sa kanila that time, dapat may coffee na ganyan during the Ibaloy Festival. So sabi naman nila yes. Ma'am and sir, having this Ibaloy Festival po, what does it mean po for the Ibaloy people po? Yung pride namin, medyo, ang tawag dito, nabubuhayan kami ng loob na yung struggles din ng Ibaloy, hindi rin naman basta-basta, pero at least may mga ganito, nakikita natin yung support ng city, support ng mga kasama natin sa iba't ibang lugar. So, maganda. Sana ang nito maulit. Yun ang inaano namin na yearly na magkakaroon na ng festival, iba-ibang theme. Tapos, yung mga relatives magkakasama-sama ulit na magkaroon ng time. Kaya busy na tayo lahat ngayon. If I may ask po, ano po ba ang, magdidig lang po ako deeper po, ano po ba yung mga pinagdaanan ng mga ating mga Ibaloy? Kasi parang, yun nga yun yung nakakalungkot. Siguro sa part ko lang po, hindi ko po alam, baka sa iba po kasi madami silang knowledge about Ibaloys. Pero sa part ko po, gusto ko din makilala talaga. Ano po ba yung mga pinagdaanan ng ating mga Ibaloy na talagang kailangan ipakita na din natin na merong isang grupong malaki na ganito? Although kami ang mga original settlers dito sa Baguio, kami ang IPs ng Baguio, it all started nung dumating yung mga history context, dumating yung mga Americans dito sa Baguio. So nakita nyo naman, nagkaroon tayo ng Abjanhay, nagkaroon tayo ng mga iba-ibang offices. Iba yung gobyerno na ginawa dito sa Baguio, ginawang chartered city. So yung mga original settlers dyan sa downtown area, pinaalis. Nandito sila ngayon dito sa labas sa gilid ng Baguio. So more on na deprived kami doon sa pag-aari namin na lupa. Naku sir, naiiyak naman ako pag mga ganitong mga history. Naiiyak. Anyway po, ma'am, nakita ko dito, ang dami nating mga activities for the youth. Bakit kailangan yung fire sa youth natin, sa mga Ibaloy youth natin, ang ating pagliyabin or paglagablabin? Bakit kailangan? Actually, since sila na kasi yung next generation. Actually, ako 5th generation na ako sa family namin, sa clan namin. So, we should also teach yung mga next generation na, yung mga susunod sa amin, para alam pa rin nila kung paano gawin yung mga tradition, yung mga culture, alam nila yung history, mai-pass on sa mga susunod pa. October 1 po ang opening. Ano po ang abangan namin sa October 1? And pwede nyo po bang i-invite po ang ating mga ka-MB na pumunta po sa ating ipinagmamalaking Ibaloy Festival 2022? Okay. Sa October 1 to 29 is celebrate ang Ibaloy Festival. We are inviting everybody na maging part nito and para makita rin ninyo yung different genealogy, the culture, the tradition of the Ibaloys na something we are proud of. Ayun, sir, baka may nais pa po kayo. Yun din,
ito kasi, ang ano naman dito, ginagawa natin ito, yun nga para sa mga kabataan. For bumalik lang yung mga dating mga gawain para makita nila. Kasi kami nga na hindi kami well versed din sa mga ganyang sila pa kaya, yung mga bata pa kaya. Yung pananalita na lang, wala na nagsasalita sa amin ng gano'n. Although naiintindihan namin, pero yun nga, inisip namin, paano pa yung mga anak namin? Lalo nang hindi nila baka hindi pa nga nila marinig na pag sila na. So, ngayon pa lang, dapat i-appreciate nila. Kasi kahit papaano, kung hindi ka marunong talagang tumingin sa pinanggalingan nga, sabi nila, hindi ka makakarating sa pupuntahan mo. Tama. Yeah. Ma'am, before we end this, pwede nyo bang tag-isa kayo, i-complete nyo, ibaloy ako at ako ay? Oo. Nako, nag-isip sila. Siguro sa akin, ibaloy ako at ako ay? Or complete, ibaloy ako at any, Ayun. Ibaloy ako at naging English, no? Proud ako sa pinanggalingan ko and sa rich culture na meron kami. Ako, si Sir. Na-pressure si Sir, mga ka-MB. Oo, Sir. Oo. Ano ba? Ibaloy ako hanggang. Wow! Napakaganda. Mga ka-MB, once again po, si Sir and si Mama, mga IP, matatawag natin silang mga IP po ng ating Ibaloy clan po ba ito? Or talagang tribe? Ibaloy tribe. Yeah. Ibaloy tribe. And sana po, kung nais po nating mas makilala pa ang ating mga Ibaloy po from Baguio and Benguet, tayo po ay magpunta na po sa Ibaloy Heritage Garden, Burnham Park, Baguio City. Sabi nga nila, Sir, pinagitnaan po yan ng Children's Park and nitong ating Orchidarium. Magsisimula po yan October 1 hanggang October 29. Marami po tayong mga activities. Sa atin pong mga kapatid na Ibaloy, sana po ay suportahan natin ang sarili pong nating festival. And doon naman po sa mga hindi Ibaloy, Cordilleran man, Ilocano man, Pangasinense, nasaan ka man dito sa Philippines, kung nais po nating bisitahin itong kanilang festival, atin po silang suportahan at iparamdam din po sa kanila na tayo po ang kanilang kultura po ay ating ipupush kasi ang pride ng ating mga kapwa Pilipino ay pride din ng bawat Pilipino. Ma'am and Sir, maraming salamat. Baka may gusto po kayong batiin po ulit sa mga bumubuo po or mga papasalamatan na sumuporta po. Ito hindi to magiging hindi magandang outcome nito kung hindi sa pagtutulungan din ng mga Ibaloy clans, tapos yung mga officers ng Unjon, Ibaloy, and the city of Baguio, and also the province of Benguet. Ito yung mga nagsama-sama lahat na para lang mabuo itong festival natin for a month. Ma'am, wala na po tayong Ayun, at yan po, again, Ibaloy Festival po from October 1 to October 29 sa Ibaloy Heritage Garden. Tayo po natin. Sabi ko nga kanina, tayo pong magpunta doon at ating yakapin, ating bisitahin ang mayamang kultura ng mga Ibaloy. Again, ma'am, thank you, Ma'am Pam Carino and Sir Edwin Bugnay Jr. for sharing. Napaka-short man, pero talagang na-touch ako and I really want to go there to learn the culture and yun nga, rich history of the Ibaloy. And yan po ang ating i-share ngayong araw. Sana po talaga magkita-kita tayo doon. October 1 to October 29. Again po, Ibaloy Heritage Garden for the Ibaloy Festival 2022. And mamaya naman kaya ang ating pag-uusapan. Tutok lang, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Batang 90s, parang ating lang itrahay. Ang batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ay, yan. Ayan, Akala ko ako. Morning Bali Tagtakan. Syempre, hindi kami papatalo kasi naglalaro sila every morning and this is the most awaited part ng inyong Dynamics Trio pa rin. Oo, pero bago ang lahat, ipapaalala ko ulit, hindi tayo matatapos sa October 1 to October 29, Ibaloy Festival po. Yes. Malapit-lapit lang yan sa Burnham Park, Morning Barkada. Accessible for everyone, open for everyone. Yes, ayan. And ano nga ba ang ating game for today? Excited akong manalo. Ano yun? Course, tulungan mo naman ako, course. Nako, nawala. Bakit Bakit Fenk? Fenk. Oy! Guess the song! Emoji quiz! Nako. Title ha? English o song? Marry Me. 7 rings? 7? Marry 2, 4, 7 diamonds. Ay! 7 rings. Marry Me! diamonds. Marry Me! Iba na iniisip mo. Bakit ba? Gusto mo Marry Me. Pwede naman. Hindi ko alam yung kay Ariana Grande. Hindi ko alam yan. Mag-usap tayo mamay Ariana. Bakit di ka updated? Oo, next. One star. Tala. Tala. Cute! Sarah Geronimo. Yan. Dapat daw may sayaw daw pag Ay, ganon? Tila ko. Yung pang pasok. Ay, wala Nakakamiss sila. Next. Kailan kaya ako makaka-answer? Mundo. By 4 of Spades. Ben and Ben. Ay, sorry. Ay, iba pala yung 4 of Spades. Tama ka. Ben and Ben yarn? Ayoko ng ganyan. Parang lahat na lang ng naiinis ako sa laro nyo, ha? Tama na. Iba kasi pinapakinggan mo. Next. Ice, baby. By cube, dice something. By refrigerator. Pangalan ng singer, refrigerator. Happy ba kayo, ha? Wala akong masagot. Vanilla Pwede wag muna kayong sumagot. Itatry ko Sige. muna yun. Pwede lang naman eh. Isa lang eh. Kinakomprehend mo eh. Isa lang ha. Pwede isa lang. Sige, sa'yo yan. Ano yan? Pusong bato! Sabing sa kanya eh. Next side, adrenaline. Mabigyan mo na, ilang araw ako nasa baul. Palibasa. Na-boring daw siya doon. Bato yung puso mo. Char. Carla, pusong bato, de all. Sana all. Wala pa akong sagot. Feel ko last na naman yun. Nagigigil na. Ayoko na, next na. Next. Eye of the Tiger. Roar yun eh. Ay. Eye of the Tiger. Oo, yung Roar. Roar by... Yung sa kwan. Roar by yung Smith. Rakto and Survivor. Roar by Smith. Ano yung sinong kumanta? Survivor. Yung sa team song ng Rocky, yung boxing nun. Eye of the Tiger. Okay. Next. Juan. By? Juan Carlos. Labajo. Galing nun. Galing. Ang galing. Yay! Yes. At naka 5 points po ako. Wow! Ang dami ha? Dami ha? Sila tag-iisang point lang po. So, sumayo nga kayo. Wow! Charot! Ayun mga ka-MB, sana po ay nag-enjoy kayo. Ako hindi ako nag-enjoy dun sa game kasi wala akong nasagot. Naiinis ako dito. Ang aga-aga kong naiinis dito. Anyway, maraming salamat sa lahat po ng nanonood sa amin. Castillo, Neduaza, Corios, and De Guzman, Balsita, Cartas, Hidalgo, family po, and Bilog din po. Diyan po sa La Union, whole of La Union, and syempre kay na Pagaduan family po, Tito Cesar. Babatiin ko na dahil hindi mababati ni Sofia. And sa aking course, hi!
Nasaan nga ba sila? Anyway, maraming salamat din po sa bago ang lahat, meron po na tayong ulit resulta po ng atin pong STL, ang ating Small Town Lottery. Ito na po, akin na pong babasahin ang ating resulta ng Small Town Lottery. Para po sa ating first draw, 2219, second draw, 311, third draw is 1335. Uy, alam mo ba, merong nasu sa America about dyan sa lottery na yan. Bakit? Kasi pinag-aralan niya yung algorithm ng numbers and sabi nila nag-cheat daw siya kaya siya nanalo. Hindi. Matalino lang siya. Oo, talagang pinrocess niya lang yun. Pero di ba ang small town lottery is yung bola-bola. So paano niya maaaral yung algorithm? Unless dinadaya din nung... Exactly. I don't know. Sa US yan. Sa US yan. Sa Philippines tayo ay fair. Again, fair. 2219, 311, and 1335. May lucky numbers ba kayo dyan? Ako yung yung first, 22 and 19. Birthday ko, tapos birthday ni Elera. Wow. Morning Barkada, gusto rin namin magpasalamat sa mga nanood sa atin via our Facebook stream. And Morning Barkada to Jess and Teacher Jazz, kanina nakasama natin. Thank you po for bringing forth education for everyone that is in need. And also to our international viewers dyan sa Canada, Australia, Sweden, and sa lahat po. Thank you so much for watching and sharing po our Facebook Live. At saka sa mga malabo ang mata, kaya hindi ako marinig. Again, 2219, 311 and 1335. Pero kung hindi nyo pa rin mabasa ang nasa aming screen, bumisita na kayo sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic. At kapag masakit ang inyong mga likod, ay meron tayong produkto ng Aldrich Corporation like Paumasahin, Pauliniment, dahil wala nang aw sa PAW. Pero bago yan, Annie's Grill and Pizza Stock, hindi papahuli. Ayan, hindi papahuli din sa outdoor adventure ang Pugo Adventure Resort. Diyan po sa Pugo, La Union. And wag din natin kakalimutan Musar Music para po sa iba't ibang musical instruments na tid nila at alok nila. And wag din natin kakalimutan ang Batang 90s Milk Tea para po sa iba't ibang mga flavors ng milk tea, kape at kung ano-ano man yan. Available po yan sa harap po ng PFVR Gym dyan po sa Upper Session Road, Baguio City. Tapat yan ng Otto at tabi yan ng Otto. Tabi din. At kasama rin natin tuwing agahan ang TG Home Builders, National Grid Corporation of the Philippines at Baguio Country Club. Morning Barkada! Pursue it. If it challenge you, chase it even more. Kasama niyo pa rin ang Rocketera at madiscarding Mommy, Ma'am Shishaki. At syempre, hindi na ako mag-i-English dahil hindi ko maalam kung ano ang aking i-advise. Basta, humayo kayo at magmahal. Humayo kayo at magmahal. Kaya naman, nakasama niyo nagpasaya ngayong umaga ang nag-iisang minion in the house, Ren de Guzman. At nakasama niyo naman sa diskusyon at tawanan ngayong araw na ito ang inyong favorite. Wow! Aning Gentle Giant, Charles Limon. And bukas, magkita-kita tayo muli dito lamang sa Morning Balitaktakan!